Tag din yung mga kurahon. Nga di ko mo vlog. Practice nag-vlog pa. Sa una. Na ako yung tuon ron. Tanaw na itong tulag basketball. Kung mga maayo ba. Nga, suklan na tugkuan. Basta mabanga kayo. Itong manunuanon dahil sunod. Tanaw na ito. Itong ilang mga liho kung nindot ba. Tara. Lago na ito sila. Ito na ito sila. Brrr. Wow! Hoy, hi ka daw. No. Out. Wah, crossover. Ika na. Game. Tulo. Baik. Castingan ta. Sige na. Wow! Slam dunk contest, sige na. Kung ay magato sa to. Ika. Di ko anak kan sa coach ko ha. Wow! Ay, lat. Ay, lat. Di mo pag ang video mo, di mo pagpararo ganyan. Game. Keyboard mo ito ng effects ha? Ha? Kaburod. Yo. Dang. Ay. Paano kasama na to? Iba lang ako iba ko. Malas na oh. Ba. AI. Wow. Mag-jawab ba? Tama na. Lakat mo.